sa mukha o pintal din ha. Charot. Lapit na panahon man din this side. Gusto kayong hangin guys. Hindi ko matape. Hindi matugnaw na. Diyan. Manunod na tayo. Kanay sa weather. So look guys, nag-paint ako sa mga fence today. So ayan, look at that. Daghan na kaayo bunga. Hinog na ay blackberries. Wild blackberries. Daghan pa kayo na siya guys. Ilang siya makuan kay then po the other side. So I'm still far to go, but anyway, let's do this. Parang yung sagda din here. They can carry blackberries. So mauna lang yung nabilin sa akong pintal, mangita tag taas pong pintalanan guys, pero karon nagundang ako kay super na. Nice game view there guys. Nawaragan na sa kaayog leaves kay padong naman autumn good. So guys, nice game view. Mapan akong pintalanan din ha. Kanang fence padong pa dito sa layo. Dito pa jud. Ay man ako dira na side pero the other side pero for now kana na sa kaya murag sakit naman ang akong hawak guys. Check taro hindi kay sayang hindi mo alam ilang beses mo akong niligtas, ikaw ang hantungan at ang aking wakas. So guys, diri nga part sa Scotland kay very countryside yun siya. Pero we're not far from the actually we are far from any cities and town. But most people here are farmers. Apart from us because we are not farmers. Guys, ko ano ang leaves rare ka ini dili guys nga manindot ang weather sa Scotland. Anyway, thank you bye for watching. Thank you for watching bye. Kita mo ani nga dahon guys. Sakit kini siya makatusok. Ni largo gid marag largid mo sa imong kuan ba. Lapas padung sa bukog charot. Ito pero sakit kay siya pero kung imo siyang anion paghikap, anion mo siya paghikap. Anion dili siya makuan tala di ba? Pero kung masabod ang imong panit gamay lang kaayo mura jud na paso. Murag isangko sa akong brain cell ang kuan gani ang iyang vibe lo. Wala na ni wasp. Ni wasp. Ay, giatay. Mamaak guys. Mamaak na. So kayo man naman tagpamintal, ari na punta din eh. Mani akong sudanon later. Ako ara nang sudanon. Ako rin sudanon na guys kay si Boss Amor is on diet. Charing. Himuon na to siyang lollipop. Pero di na to sayangon ang skin. So narang powerful nga kutsilyo. Yan na siguro to. Diba? Dili
Kailan ako tanggalon ng kaning dili dapat kay favorite sa kuning kaunon guys. Ato lang apilon og prito. Ang prito ko lang diet gi prito sana. Sana all, di ba? Murag dili ang kanya siguro akong kuan. Nang pala. Murag ay lagi siya pre. Ay dara. Nakikiusap na akin ka na lang, akin ka na lang. Sa araw-araw, akin ka na lang. It's not perfect this one, but that's okay. Naihintay Nara guys. Naon siya pagluto later. Pero ako sa ikuan silang tanan. Ano na ba? Ito sulit na natin siya og harina later. Tiwasan sa ako ang uban. Yeah. So, ayan guys. Ganun siya. Alam niyo, pwede na yung i-remove yung chicken skin pero sayang. So, lagyan natin siya ng sauce. So, nilagyan ko lang siya dito ng soy sauce. Ito honey. It's optional, you can use sugar, but I'm using honey. Okay. Honey rin na din. Lahi man tong sugar nga na anak ko. Okay, pang baking siya. Then, pepper. Sige lang. Kaya mo yan. Ground white pepper. Grabe. Lemon Jeffy or lemon juice. Andito nilagyan ko lang din siya ng salt, a little bit of salt kasi hindi masyadong maalat yung soy sauce ko. Tapos nilagyan ko siya ng drop of brownie coloring kanang kay luspad kaayo siya. So, mga siya, ato lang nato siyang marinate for how many minutes or hour, maybe an hour. So, we'll be back for that. So, kani, kaunon ko ni ugapil ang kaan mga ako na siyang tuslog gapil. Akong plano, ani guys, ako gini siyang butangan unta og harina. Kana, black ko na siya kanang paprika powder. Kaso, gitamad ko. Maon ni. Nga wala na lang. Nako butangi og harina. So, kaning mantika ang akong gigamit kay mantika pa ni sa itong banana chips. So, while nagpapainit tayo ng mantika, gagawa tayo ng sauce. At yung gamitin natin dito is first red onion. Kay red onion lang yung meron ako. So, konti lang kasi ako lang kakain ito. Tapos, mawi-waste lang pag damihan natin. Tapos, guys, sa aking boss amore ay ito yung sa kanya. Fish lang kasi diet is the best policy in this house kung ako ang nag-prepare. Tapos, meron din akong cucumber dito. Kaunti lang din yung gamitin natin. Ayan. So, balatan lang natin kasi yung mga cucumber dito, guys. Feel ko meron silang chemicals na nilagay kasi hindi to organics yung binili ko. And, hindi to bigay ng kapitbahay ko. Yung bigay ng kapitbahay ko is organic and wala siyang nilagay. Pero ito, sa tindahan to bili. So, tanggalin lang natin yung balat. Actually, marami sanang vitamins yung balat, guys. Kaya, wala natin isipin yan. Sige na lang. Ito na lang yung anuhin natin. Kasi, isos ko lang naman to sa
i-dipping sauce ko to sa chicken. Ayan, cut it into your desired shape or size. Charing. Pagkatapos, ayun, kung gusto mo siyang hugasan, hugasan mo yung aking, hindi ko na siya hugasan kasi malinis na naman ito. At, nakabalat yung cucumber. So, ayan. Lagyan ko lang siya ng sauce. Like, soy sauce, vinegar, cider vinegar pala to kasi wala akong vinegar. Cider vinegar, and yung soy sauce na ginamit ko rin kanina sa marinade, kaunti lang. And meron din akong tabasco dito, guys. Nilagyan ko rin to ng tabasco sauce. Ayan, damihan natin yung tabasco kasi mas masarap pag mas maanghang. At ayan na, prepare ko na yung sauce at kailangan na nating hukayin to, guys. Hukayin. Ayan. Hukayin para mix. So, kaunti lang. Pwede man siya lagyan ng tomato. Kasi ayaw ko ng tomato na hilaw. So, ayun na. Nag-decide ako dito ilagay siya sa bread crumble. Bread crumble. Ayan. Dip. Kaso, may missing ata dito. Mas okay sana kung nilagyan ko siya ng harina una. Kaso lang, tinamad talaga ako. Kasi pagod talaga ako, guys. The entire day. Nasa labas ako. So, yun. Ganun na lang yung ginawa ko. At then, I realized, mas masarap pala pag wala na lang siguro bread crumbs. So, yung isa, yung pangatlo, hindi ko na lang siya nilagyan. Nilinid ko na lang siya. And guess what? Mas masarap siya na wala. Parang nunuot yung lasa niya pag wala siyang breadcrumbs. But anyway, so nilunod ko pati yung guys para makakain na talaga siya. Ang sarap. So, At ayan, ito guys, na nga at luto na naluto siya. na at ako ay kakain na. See you later, Lagyan ko sana to ng harina guys. para Ang sarap coated nito, like, lollipop. crispy, Chicken lollipop. Makakain ko to coated lahat like maliban sa coated buto. of flour and pero I'm too tired to do it. So, that's it. At yun na nga, guys. Ito na lang yung naiwan. Thank you very much for watching. Bye!